Asa? Bagong ani sa backyard. Yung pangatag ni silingan, pero kana ang tapan nga bahay. Wala labot sa lado-lado. Ipanghatag ko na sa silingan. Ang kilid na nga silingan. Sabi ni Bonggals, masipag magtanim. Wow, ang dami ng bunga ng squash sa backyard. Silo. Oh, ang laki-laki pa naman. Dalawa. Meron pa dun sa sulok. Tatlo. Ilan na bunga? Aba, sa raining. Squash, squash, squash. Tatlo? Saan pa? Isa, dalawa, tatlo. Ibang bunga. Laki na ng mga bunga ng squash. Masipag lang magtanim sa backyard yan. Di nakabibili ng gulay. May squash, may malunggay. If I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it repetition. Tapos may buko kami. Pag gusto namin maglamaw, yun may buko, coconut buko. Ha? Inano ko yung bunga. Ayan, may malunggay doon. Ayan, may buko. Pag gusto mo uminom ng buko, kaya lamaw, yan, pwede na yan. Birang, how are you, Birang? It's raining, Birang. It's raining. Yun yung guava, ay yung guava tree. Nung maliit pa ako, ayan ang inaakit ko. Pero ngayon, wala na siya. Inano sa Baguio. Ano siya sa Baguio. Okay. Ano pa bang bunga dyan? Wala. Yun, may restaurant dun sa, parang sa una, dun sa may likuran, dun sa may bunga ilaya. Wedding function hall, catering services, restaurant, chicharon. Yan, marami doon pupunta doon. Nag-click yung restaurant na yun. Tingnan mo yung guava tree o yung puno niya. Parang gumagapang yung mga ano. Gumagapang yung mga ano. Mga bulitos. It's raining, it's raining, it's raining, it's raining, it's raining. It's raining. Asa? Bagong ani sa backyard. Yung pangatag ni silingan, pero kana ang tapan nga bahay. Wala labot sa lado-lado. Ipanghatag ko na sa silingan. Ang kilid na nga silingan. Sabi ni Bonggals, masipag magtanim, may aanihin. At nadupughan yan. Ano yung mga 3 kilo. Tatlo lang kasi nakita ko kapin, yun lang ang... Yung panaguan ako, kaya naman mga nito yung magliliba, yung mawa. Yes! Ang lalaki kaya, oh, ang laki-laki. Awak ka na, Happy. Bakit? Kumti. Ang gwapa manghilamos. Pagigising lang. Ito mga bata-bata ni Bongbong, oh. Hi! Ayan, tago. Sige lang na. Vlog na na yung ano. Magkano ito pag sa palengke? Tag-Ulan din. 40 Dako, arani, oh. Dako, reoy. Squash, kalabasa. Wa ka gani ka mangilampos. Ay, bukat. Wa pa mangilampos, gapapi.
Ginoo ko Bugat, mag. bugat. Murag na ako. Na-i-vlog na ba kasi ninaha na. Lang. Nadaghan lagi. O, daghang ani. May story ako. Right is all. Squash from our backyard garden. It has been a seasonal harvest. Good for the eyes. Good for the skin. Good for the bones. It is loaded with carotene. It makes your skin glowing. Ano bong boss? Bisa way lang po sa bong. Never mind, because it's only 7 in the morning, and I am very much happy and satisfied that I see Yeah, ang lalaki talaga. Squash. Oo. just being picked from The the garden. backyard garden. This is a hanging kalabasa, not on the ground, because there is a technique for growing Yung kalabasa. tatlo nakita ko kahapon, doon doon sa halaman talaga. Yun na ano ko na yon, na video ko na. So, Balaksa, kanang na start of the day. rise to the sun and enjoy life. For we are happy and contented. Ay, suyuan niya na inikuan. Labis sura. Kuan, nahan ni sila. Kalabasa. Pero dekari gamay. Pero matanda na raw yan. Di na ano na, nasa. It's raining. When rain go away, come back again another day. We want to play. It's raining. Oops. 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 Play na banana. Ano nga itong banana? May bunga ba? Ayun, we have papaya. Papaya, malunggay. Here's a big papaya. Sinong papaya kami doon? Papaya. Yan. Maliit pa yung bunga. May malunggay doon. Banana. Ay, may papaya din pala dito. Ay, may papaya pa rin dito. Ah, maliit pa yung bunga niya. Papaya. Ito yung papaya. Hindi makita. Ayan. May papaya rin pala. Another papaya. Ayan, may bunga na rin. Oh, liliit pala ng bunga. Okay. Ayan, it's raining. So, yun, oh, may papaya, oh. Oh, lalaki na ng, maliit pa yung bunga na, pero maraming maliliit. Oh, ang dami, oh. Yan, lalaki pa yan. Yan ang papaya. Ayan, sa baba. Maliliit pa. Maliliit pa yung papaya.